sobrang ganda niya. Pero in case hindi pa natin alam, sobrang passionate siya for learning. So, ngayon, isi-celebrate natin ang kanyang pagdadalaga. Andito na siya, so may we now please call on si Bianca. Hi, Bianca! Hello. Biar picture muna sila. Put your right. Isa pa. Thank you, sir. Sige na. Walang flash, please. Puputi. Ang galing ng Yes. Ang ganda. Yeah. Daw Bianca. Victoria. Ayan, thank you everyone. Magbibigay lang po sa atin ng message si Bianca. Magandang morning. Good morning. Good afternoon po pala. Good afternoon po sa inyong lahat. Thank you po for everyone na pumunta po dito. Actually, nahihiya po ako kasi hindi po ako sanay na ako lang po yung nasa harap ninyong lahat. So, again, thank you po for being here. And, yun. Also, papakita po namin sa inyo yung part ng aking 18th birthday, which is the AVP made by Nice Print. Lodi na Lodi. Lapan mo si MJ. Dumating. Sige, before that po, mamaya Pag dumating, i-reserve hati tayo. natin ang AVP. We will start po sa ating panel interview. Anyone po with questions? Chichikahin natin si Bianca kung ano ba ang main preparations mo para sa debut. Ayan. Nag-enjoy ka ba sa pagsushoot? Ano ba ang theme ng iyong debut? Wala siyang theme. The story is talaga, because hindi po talaga ako yung taong nagsiselebrate ng birthdays. I think the last time I celebrated my birthday was when I was 7 years old, children's party pa. And then after that, parang hindi ko na siya sineselebrate. Parang usually dinner lang with family or very intimate lang. Pero hindi siya yung something big na, it's my birthday, kailangan mag-celebrate. Hindi siya ganun for me. Turning 18, wala po talaga sa plano ko yung mag-debut.
But then, everyone kept on telling me na isang beses ka lang naman mag-18 sa buong buhay mo and it's something special and you should celebrate. So, yun po. I decided na, okay, sige, let's celebrate. So, since gagawin ko na rin naman, since pumayag na naman po ako mag-debut, might as well just put my 100% effort para sa buong party. Yun po. How about sa yung mga dadating, yung mga sino ba ang mga very important people na pwedeng Actually, marami po akong mga mahalagang tao sa buhay ko na pupunta and of course gustong papuntahin, but hindi po ako yung nag-ayos ng guest list ko. It's si GMA po ang nag-ayos ng guest list, hindi po. We have a question from Ruel Mendoza. Hello po. Happy birthday, Bianca. Gusto ko 18 years old. Parang, kailan lang, no? Parang kailan lang 12 ka. Pwede mo naman malaman kung sino yung 18 roses sa 18 candles. Pwede mo na i-reveal sa amin yun. Parang ay, pwede naman. O parang masulat na namin kung sino. Content. Sino kalahati lang mo? Kalahati lang mo. Kung sino lang pwede. 18 candles ko po mostly family. Pero I also have a few friends. Bea will be there. Bea Pinene. Kylene Alcantara, of course, from Kambal Karibal. Hindi niya susunugin yung gown mo. Hindi niya susunugin. Hindi na naman po mahuhulog yung cake ko. Also, Ako. Miss Tracy Garcia. Sa treasures naman, roses, of course, mawawala pa ba? Si Miguel as my Siyempre. 18th. Marami. My ninong will be there. Sa 18 roses. Ang aking inay, si Tito Joey Abacan po is also there sa 18 roses ko. Mr. Ryan Agoncillo also bilang tatay ko. Yun po. And marami po po. Sino ang first dance? Si Tito Joey Abacan po. Siya. Oo. So, siya yung pinaka-tatay mo na dito. Nanay ko po. Nanay tatay mo na dito. Doble na, doble. Actually, dalawa po yung participation niya. Kasama po siya sa Roses and sa Treasures. Ayun. Doble pa. Dual role pa siya. Opo. At syempre si Miguel. Yes. Siya yung pinaka-ending ng dance mo. Siya ang last dance. Of course po. Oo naman. Mm-mm. Sino pa nga ba? Sino pa nga ba? Oo, wala. Sige, thank you, Bianca. Happy birthday. Salamat po. How did you celebrate your birthday actually? No March 2. I was working. Nasa taping ako. Correct? Nasa taping pa ako. Sa lupo. Sa lupo. March 1 ng 12 midnight, I was nasa taping ng Kambal Karibal. And then I went straight to the airport because I went to Sorsogon, which was with my family because my brother got married on March 3. Yun po. Now that you're 18, what are you looking forward to? May mga magbabago ba? Actually, hindi ko po talaga alam. A lot of people ask me how I feel about entering adulthood, how I feel about being an adult officially. Actually, hindi ko po talaga alam. I'm really nervous and excited about it, pero parang medyo mas lamang yung kinakabahan because I don't know how to feel and I'm sure na mag-iiba po kasi yung perspective ko sa buhay. And there are more responsibilities and priorities na I have to handle, tsaka kailangan ko bantayan. So, hindi ko po talaga alam kung anong i-expect ko. Actually, wala nga po talaga akong plano na, 18 na ako, dapat pwede ko na gawin to. Wala po akong ganun. I just want to, as of now, gusto ko lang pong mag-go with the flow kung ano po ibigay sa akin ni Lord sa 18th year ng buhay ko. Yun na po yun. And
Madami kasi yung layouts nung debut photos Yes. mo. Ano din yung favorite mo and kumusta yung shoot? Favorite ko dun? Oh my goodness. Pinaka na-enjoy mo siguro. Na-enjoy ko po talaga. And also, all the layouts came from me. And the backgrounds na I used, ako rin po yung yes, ako po yung nag-ayos lahat. Actually, yes, lahat po. Lahat po about the debut, yung kung ano po itsura ng venue, my invitations, of course. Everything came from me. Kaya actually, wala po talagang theme yung debut ko. It's really personalized. Yan, ganun ko po siya ma-describe. My favorite layout sa pre-debut, siguro po yung big white shirt lang. Tsaka yung naka-prints. Kasi ganun lang po talaga ako manamit in real life. Yun po. Thank you. Happy birthday. Thank you po. Okay lang, hindi na po kailangan batiin. Tapos naman na po. May special gift ka ba sa sarili mo nung birthday mo? Wala pa po. Wala rin po akong maisip. Oh. Dahil actually ako po hindi ko alam sa sarili ko anong gusto ko. So when other people ask me, anong gusto mong gift? May gusto ka bang something? Wala po akong masagot kasi maybe wala na rin po kasi talaga akong hihingin. Sa ngayon po, I'm actually contented with everything I have. Na wala na po ako ibang hinahanap. Na okay na po ako sa kung anong meron ko. Pero of course, kung may mga ibibigay pa sa akin, I'm very thankful. Pero contento na po ako, wala na po ako ibang hinihingi. Kahit po simpleng gift, okay na po talaga. Kahit yung presence lang po ng mga tao, very happy na po. Pero may na-receive ka na nag-gift. Wala po po. Wala pa. Wala po. Pero excited ka naman kung ano man yung... Yes, of course, of course. Pero, Like Saturday na. pero may ano ka ba, parang special ka na something na gusto mong bilhin para sa sarili mo. Wala po talaga. I don't know why. It's really weird. Pero wala po talaga akong gustong bigyan. Wala din. Siguro, ano ba? Wala eh. Siguro, ano lang, nag-aantay lang ng time na makapag-bakasyon sa ibang bansa. Pero yun lang. Wala akong gustong material na bagay. Hi. Good afternoon. Hello po. Apart from the guest list, kasi people are yung inaabangan, of course, yung gown na it was also mentioned na designed by the Dubai-based designer. Would you be able to parang describe kung anong klaseng gown ito? Actually, yan po ang hindi ko talaga i-reveal. Okay. Because yung gown po na I really had a design in mind. And meron po talaga ako noon pa. We started talking about my debut early last year pa lang po, because we really wanted to plan it early para po hindi kami naghahabol pag ito na po, malapit na. So, matagal na po ako nakapagpakita ng design na gusto ko and kung paano yung gusto kong entrance, kung paano yung gusto kong itsura ng gown. So, it's, ang saya na nabubuo siya and it's going to be possible. Pero ayoko po siyang i-spoil. So glittery ba ito? Kasi most of the Dubai Secret. designers kasi are. Hindi ko, sorry, I really don't want to spoil Okay, because it's okay. one of the big surprises and So one how of the long did it highlights. take for this gown to be completed? Kasi sabi ko May last 1 year. month na po. Okay. May isang buwan na po. Okay, thank you. Thank you. Gaano ba kabigla? I haven't tried it on yet, but I saw it already. Max, meron daw, sa last interview namin kay Miguel at Felix, sabi niya, December pa daw meron daw siyang inihahanda na something. Talaga, hindi ko po alam. Anong reaction mo doon na... Yun po, hindi ko po alam. I don't know. Tatext ko. Wala ba siyang binigay sa'yo like gift nung birthday, actual birthday mo or during taping? No, wala. Ang nangyari po during taping was they gave me a
debut. Nagkaroon po ako ng 18 roses with the people na kasama ko halos araw-araw sa trabaho. Yun po. And of course, Miguel was the 18th din. Pero gift, wala pa akong natatanggap. Wala rin siyang na-mention. Pero kung December pa naman pala niya, pinaghahandaan, exciting. Yan. Hi, Bianca. Hello po. Question lang, kasi just recently, nag-trending yung picture mo ng yung naka-bathing suit ka and all. So, maraming netizens and even actors and actresses na ganda din sa kuha ng picture mo. Question lang, since you're turning 18, will you be able to parang do na rin projects na more mature or mag-a-accept ka pa if ever? Actually, I'm in the process of, slowly, kumbaga step by step po ng pagiging mature. Pero wala naman po kami minamadali. And ako rin po, hindi ko rin naman po minamadali. And I don't see it na bilang 18 na ako, kailangan ko nang gumawa ng mga mature roles agad. Mas gusto ko po yung dahan-dahan lang kung ano po ibigay sa akin. And of course, may limitations pa rin. Kumbaga, it doesn't mean na 18 pa rin ako. Sexy agad or gumawa ng ganun po. May limitations pa rin. And gusto ko po may limitations pa rin. Yun. And of course, si Lola din. Lahat naman po ng ginagawa ko merong konsulta sa kanya. Do you have a special wish that now that you're turning 18 or meron ka bang parang goal? Parang kumari travel alone or ano? Gusto ko po mag-travel alone. Actually, isa po yun sa mga gusto kong gawin this year. Siguro yun po. Gusto kong mag-travel but then nag-aantay po ako ng time because ngayon, busy pa po talaga. And yun, gusto ko po ma-experience mag-travel because for the longest time, I had a problem with my passport. Tapos ang tagal ko po siyang inantay. And now na meron na po ako and 18 pa po, I'm excited na finally makapag-travel ako. Kahit po mag-isa, hindi po kaya. Bianca, nung bata ka ba, nung buhay pa ang parents mo, nagsa-celebrate ka ng birthday mo? Ano yung mga natatanda mong mga birthday celebration? Yun lang po, my 7th birthday party Yun lang. with my daddy. Parang sa fast food chain, children's party po. Tapos family lang yung pumunta. Pero after po nun, Wala na. hindi na po ako nag-celebrate. Sa paano, ewan ko lang natanong na kanina. Yung ibang artista kasi na sa halip na ng bonggang celebration, nag-charity work. Ikaw ba, anong plano mo nung after nito, agent mo, mag-share ka din ba sa ilang charity? Yes po, yes. Mhm. Actually, nagsabi na po ako na gusto ko pong magpahanap ng charity or foundation na pwede ko pong tulungan. Yun, Anong particular na yung orphanage, super aged, o sa mga bata? orphanage. Gusto ko po sa mga bata talaga. Because malapit po yung puso ko sa mga bata dahil lumaki ako bilang ate ng mga pinsan ko. Yun po. Okay, thank you. We will have Miss Tracy po on the stage. Meron lang siyang message para sa ating visitors. Si Miss Tracy po ang manager ni Miss Tracy Bianca. Why not Hello? save it for Oo nga, hindi. I will save it for her 18th birthday. Pero nagsasalita lang ako in behalf of Bianca para magpasalamat sa inyong lahat sa pagpunta at pagsuporta dito sa baby namin. Tapos, sana pagpatuloy yung suportahan si Bianca until throughout her career. Kasi alam naman nating lahat na malayo pang mararating niya. Ngayon mas magiging ready pa siya for more challenging roles, out of the box roles na yun naman talaga yung mga wini-wish niya na laging pinag-uusapan namin. So, sana pare-pareho tayo mag-wish ng happy birthday sa kanya. And maybe we can sing a happy birthday for Bianca. Okay? Sige na. 6, 7, 8. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, Yun. Bianca. Thank you. So, if Thank you, everyone. Thank you, everyone. If there's anyone po na magtatanong pa, Yes, we there can... is. Bring Okay. your phone. Hi, I'm Ted Claudio at Wazzup.PH. Hello po. Ay, Bianca, since you're 18 now, so ano yung sa 18 years mo, sa palagay mo, ang biggest accomplishment mo in life? And ano pa yung, if there's one thing na gusto mo ma-accomplish in the future? Actually, I believe na my biggest accomplishment in life is yung pagiging independent ko pong tao. It's not that easy. Hindi po talaga madali na maging independent ka, especially at a young age. Ako, proud po ako at kaya ko pong ipagmayabang na independent akong tao at na hindi ko kailangang umasa sa ibang tao para umusad yung buhay ko. This year, as nag-18 ako, ang gusto ko naman po ma-accomplish is actually more on personal po talaga na gusto kong i-improve yung sarili ko. Not only sa work, but in everything that I do. Kasi of course, bilang 18 na at yun na po, adult na, kailangan ng mas intindihin pa, mas aralin pa ang mga bagay na kumbaga yung mga ginagawa mo araw-araw, yung trabaho mo, yung lahat ng mga kailangan mo gawin sa buhay. Mag-iiba siya lahat. Yun po. Kaya self-improvement po talaga yung goal ko. What Okay lang. Thank you and we all have the a best. question po from Ms. Kathleen. As Miss Tracy earlier said, na you've always wanted to do out-of-the-box projects, but given that you've always mostly done traditional soap operas, what are those out-of-the-box projects that you had in mind? Out-of-the-box projects, of course, meaning roles that are very different from what I've usually done. Kasi tama naman po, sa mga past projects ko, it's always traditional roles na laging pa-sweet, and yes, they kind of look the same. Maybe i-expect nyo po na this year magkakaroon ako ng mga kakaibang klase ng trabaho. Actually, abangan niyo po ang Kambal Karibal talaga. This is not a promo, but please do watch Kambal Karibal. And dahil lalo na pong gumaganda yung story namin, kahit po kami nagugulat kami. And I'm sure magugulat kayo. And naku po talaga, super speechless kasi ang ganda po ng mga eksena shoot namin. Ang ganda po ng mga ginagawa namin. Yung script namin ngayon, napakaganda. So please watch Kambal Karibal kasi it's very different. Maraming salamat. Doon yung po siguro makikita yung out-of-the-box na role na sinasabi ko. Isa po yun. Sa mga I think next week siguro. Yeah, abangan namin yun. Thank you. Yes. Hi, Bianca. Ay, hello po. I just have one question for you. Now that you're 18, how do you keep your feet grounded? Paano mo binabalance mo yung life mo as turning to adulthood? I'm not sure if may process po ba na kung paano i-keep yung feet sa ground. I think nasa tao naman po talaga yun. Kung paano po ako ngayon, it's all because of the people who love me, who helped me, and yung mga umiintindi sa akin, yung mga tumutulong sa akin. Lahat po ng meron ako, lahat po ng mga nagagawa ko, lahat ng mga na-accomplish ko, it's not all me, it's all because of them. Miss Tracy, my ninong, Kuya Will, and of course my family, my lola, my cousins, sila po lahat yung rason kung bakit ako sobrang passionate. And my parents also in the Lord, in weird ways, they talk to me through the people who are with me here. Like my ninong, parang through him, nare-remind ako ng parents ko na to be humble and to
to stay grounded. And also, parang, it doesn't, I don't know, all the fame, all the yung publicity, I don't let it go into my head. Nasa tao po talaga eh. It depends on how you look, how, it depends kung paano mo nakikita yung buhay, I think. And also because of personal experiences din, kung paano siguro ko napalaki ng lola ko, kung paano ako lumaki mag-isa. Yun din po siguro yung rason kung bakit ako ganito at kung paano po ako ngayon. I've seen you grow and we've worked several times na. And paano mo binibigay yung professionalism mo sa trabaho? Hindi ko... Because, binavalue ko po, number one po talaga para sa akin is to always be mindful of the people around you. Para sa akin po kasi, di bale po ako yung mag-antay, basta hindi lang po ako yung hinihintay. Yun po. Ganun po yung thinking ko. Okay lang po yung ako yung mag-adjust, basta mapadali lang po yung mga ginagawa ng mga tao na nasa paligid ko. Pero once na nakikita ko po na parang nag-a-adjust sila for me, that makes me uncomfortable and ayoko po nung ganun. One last na lang. Since 18 ka na, are you going to be more open in accepting endorsements? Yes, of course, of course. Kahit naman po nung once na ako 18, open po talaga ako sa lahat ng endorsements. But yes, of course. Okay, thank you. Thank you. Thank you po. Any more questions po? Okay, for now we will proceed po to the individual interviews. Ay, okay na pala. Ito na. Thank you so much. Just in time ka po yun. Panoorin po natin ang AVP. There you go. So everyone, thank you po for your for coming today. We will now proceed po to our individual